TV. Niya na karon sa Ulon. Ayong kontak ninyo dia. Matubang buo SM City sa Magulo. Pero pagkakaroon ata sa Kulon.
So Paps, mga alas 9:20 niya na may karoon sa SM kaso alas 10 pa mga play so may kasodo. Meron din sa lutik. Minus 10 para alas 10 mga Paps. Wala pa may kasood sa SM. Alas 10 pa sila mga play. Diyan pa may sa gawas to. Living to the bike. Ada terlalu kecil kan?
ka sa parking ang karon. Parking area. Oh. Lawas na may